Ay, ang dami talaga. Oo. Mas madami to kisa ka kanina. Mga kasinag, ang daming isda. Mga kasinag, good morning. Andito pala ako ngayon sa Pispan. Sa binabantayan ni Tio Ronnie Quintes. Ayan na si Tio. Sinama niya ako dito kaninang umaga. At mapakati daw siya nitong Pispan na ito mga kasinag. Ayan, inaangat na niya yung lambat. At binabawasan na niya ng tubig. Ito ang mga kasinag. Habang binabawasan ng tubig mga kasinag, nakabang naman yung lumpot. Ayan o. Lahat na laman yan, mga isda, kung ano man ang laman yan, dito papasok mga kasinag sa lumpot na yan o. Diyan papasok sa lambat na yan. Binawasan na niya ng tubig ito no, nakaraan pa. Kaya kung makapansin nyo mga kasinag, ang tubig ngayon, kunti na lang. Kung may mga isda yan laman, sasama sa agos. Paghibas na. Paghibas na yung mga kasinag, makikita natin ang mga isda dyan. Nung mga nakaraan pa yan mga kasinag, nagsasabi sa akin si Teo na magpunta ka daw ako dito, magbisita ako dito. Hindi ko naman inaabot nung mga nakaraan kasi nga may mga gawa tayo, lalo na doon sa palayan. May mga inaasikaso pa ako. Kaya hindi ako nakakapunta dito. Nagkataon lang ngayon mga kasinag, pumunta siya kanina sa bahay. Kaya sumama na ako. Ayan mga kasinag, si Tio Ronnie, ano yan? Taga Gatcho Torina. Shoutout pala sa mga Puentes from Gatcho Torina. Sa mga kapamilya ko dyan, mga Bilhi kapamilya, shoutout din. Dati kasi mga kasinag, yung kapatid niya ang nagbabantay dito. Tapos ngayon, siya naman ang pumalit, nagbantay dito. Malawak to mga kasinag, itong pispa na ito, hanggang doon to sa kabila. Doon sa kabila, pispanan pa rin. Siya pa rin nagbabantay. May butas po yan dyan? May butas? Wala na. Pinabawang. Yan isda mga kasinag. Ito, ayan. May nakakuha si Teo na tilapia. Ayan ayan. Ito, di ba? May nakakuha na siyang tilapia. Ayan. Naglusot sa butas, ay! Ay, walas na yan. Nagpasok sa butas mga kasinag. Ayan Nagtalon-talon, nagpasok sa butas yung isda. Wala, malalim na. Ay mga kasinag, pumasok sa loob ng butas yung isdang tilapia. Wala na, hindi na natin makuha. Mga kasinag, ito na maliit na ang tubig. Ayan makikita nyo. Kukunti na lang ang tubig. Yan. Titingnan natin kung may huli. Bubuksan na ni Ay, mayroon na pala. Ahon na ni Tio Ronnie yung lumpot mga kasinag. Ito yung sasabi ko sa inyo, yung lumpot. Nakaano lang yan dyan mga kasinag, nakaharang yan dyan Tapos dyan papasok. Ay, pako pala talaga yan Napako po kayo? Ayan mga kasinag yung laman Sari-sari ang laman yan mga kasinag. Hipon, tilapia. Pero yung mga laman mga kasinag, lahat ng laman yan hindi pa nalabas.
kasi may tubig pa oh. Ayan oh. Nandiyan pa yan sa mga lamaw-lamaw na yan. Yung may mga perang tubig-tubig na yan. Nandiyan pa yung ibang laman yan. Tapos bubugkos na naman niya mga kasinag yun. Pakabugkos niyan oh. Hagis naman yan doon. Kasi yung ano niyan, yung laman niyan, yung mapapasok na isda niya mga kasinag, doon lang po sa pusod. Yung ano. Buti hindi kayo nasaksak ng ano, pako na yun. Yung laki pati. Ayan pa lang ang mga nakukuha mga kasinag. Maya maya aabangan pa natin. Antayin pa natin. Ayan pala si Ate Bing. Siya yung may-ari ng pispa na ito mga kasinag. Tapos ito naman si Ate Gina, yung bagong kinakasama ni Tio Ronnie. Ito naman si ano, Paula yan ano? Badit. Si Badit. Ayan ang mga kasinag yung nahuli. Yan. Pipilian pa nila yung mga kasinag. Tatagkalan pa ng mga Hanap buhay ng ano yan? mahihirap. Ng mga barabasura. Pipiliin nila yan. Nakabantay ng 3 nilang alaga. Ayan o. Ayan mga kasinag oh. Kakagulo na. Ayan oh. Gaanuhan ang mga tilapia oh. Ayan. Ay. Pakikuha ba duman yung cooler noy? Pakikuha mo yung cooler. Cooler daw. Ang dami yung mga kasinag oh. Noy. Kawan nyo noy. Hawakin mo Minoy. Dali at ako matutulong. Hawakin mo. Ayun talaga hindi biro. Ang dami. Bay, dinari goal. Okay lang yan. Ayan. Ayan. Pa. Oh, di ba? May alimango pa oh. Ang dami. Ayan, daming isda mga kasinag oh. May alimango pa oh. Ayun oh. Ayun, nagkagulo na oh. Ang daming tilapia. Yan, di biro yan mga kasinag. Ay, kapatid mo na katabanta. Talagang Iyon ito. alimango pa. Misog. Hindi pa rin. Ay, talagang di biro. Uy, oo. Kapakit po. Hindi po, hindi. Yung sa ano lang. Medyo po nagdadalagan po kaya. Ano, kaya niya dala? Ayan, kaya. Yung. Puno. Ano? Grabe. Ay, talagang hindi biro. Mga kasinag. Ang daming isda. Oh, yung banak, yung banak. Oh, ay, talagang hindi biro. Daw, iangat natin dito. Ay talagang mabigat. Hindi biro. Doon ka, sa itaas. Ay! Lambas Dami. ng 50 Oo. kilos. Ay talaga hindi biro yan. Nabutas yung lumpot. Hindi pa po nakabugkos. Hindi pa. Hindi pa nakabugkos. Siya na. Makakalabas yung ano. Nalimutan ibugkos mga kasi naging dulo. Lalabas yung mga huli. Hindi pa naman nakaano. Pag nakaano na yung baba na yun. Dami pa. Oo, ang dami pa.
Nalimutan ito yung ibugkos yung dulo. Mahirap pala niya pag punong-puno. Ano mahirap iakyat? Ay, malumoy. Hmm. Malumoy. Ayan yung alimaang mga kasinag. Oh. Ayan, oh. Malumoy. Ay, hawakan kayo ni kaboks ninyo. Ayan, mga isda. Lambot. Lambat. Oo. Hmm. Ayan, ang gusong. Kaya kung kaya. Ang dami. Doon ang dala niya mga kasinag at doon napilian. Napakainit kasi ng panahon. Hindi biro. Pangalawang pandaw pa lang yan mga kasinag nung lumpot. Biro ang dami agad nung pangalawa. Hindi biro. Ayan. Doon na yan pipilian mga kasinag sa loob kasi dito sa labas napakainit. Mahirap kasi sa lumpot mga kasinag pag pinapatagal. Pag pinatagal kasi ay mahirap i-ahon ang huli. Kaya dapat maya-maya ang tingin, hindi na papatagalin. Ayun na. Titingnan na naman ulit niya. Nakadalawang pandaw ng mga kasinag. Nung una, kung mapansin nyo, di ba? Ang huli lang kakaunti. Yung pangalawa, talaga 10 na dito sa cooler na ito. Ngayon pangatlo mga kasinag, titingnan natin kung marami pa rin. Kasi hindi talaga biro palang laman ng pispa na ito. Pero yung laman dati nito, Tiyo, na-harvest na ano? Na-harvest na yung laman dati nito, ano? Anong hulog po nito dati? Bangos? Bangos daw mga kasinag ang hulog nito dati, bangos. Ngayon na-harvest na. Pinakatihan ngayon. Yan ang mga nakuha natin. Ito. Ang dami na naman. Konti-konti. Laking suko. Ayan. Ayan, nagpulag na oh. Ayan, nagkagulo na mga kasinag. Ayan. Hindi ba? Ay, hindi biro. Ano kaya? Ikaw po nga naman, ako. Ako. Hawakan ko dyan. Saglit lang. Tulungan natin mga kasinag. Ilagyan natin yung ating Kontrola natin. camera dyan. Dami ata to. Harangan yata muna mga kasinag yung prinsa. Kukontrolin muna kasi maraming lumalabas. Mas madami. Maraming isda. Kala ko kunti lang. Ayan oh. Ay, ang dami talaga. Mas madami to isa ka kanina. Baka puno na to. Grabe talaga mga sinag. Ang dami pa dun oh. Ayun mga sinag, kinukontrol niya ang labas ng yung tubig at yung mga isda para hindi para labas. Kontrolin muna. Kontrol muna yan. Kontrol lang muna mga kasinag. Kasi gulpi. Grabe. Bangus. Hindi kapag uubos. Baka hindi kayanin. Videohan mo kayo Minoy. Hindi kapag ubusin. Doon. Pasan mo. Hatiin lang, hatiin. Ay, may mga bangus pa talaga oh. Sa bidbid. Kaya mahirapan talaga i-accept yung pagkagayan. Marami. Ay, talagang bibiro. Alpasan mo, hatiin lang, hatiin. Hirap dito pag sinusulot ka lang. Yun nga mo ayun mga kasinag, doon mo itutok. Tutok mo dyan. Ayun mga kasinag, hinati lang ni Tio Ronnie. Kasi hindi kayang i-akyat lahat. Dapat kalahati lang para makaya. At saka pati mapupuno ito. Aapaw dito sa lagayan. Laki nun oh, bangus.
Yan, batak. Yan. Yan. Buksan mo yung ano. Butas. Buksan mo yung ano, ito. Buksan mo. Pasok na sa loob. Ay, may butas. Sige, ano naman muna at ano natin mamaya. Butas? Oo, may butas po. Tutok mo dito ha. Hindi po. Sige. Yan, ano ito, yun. Andyan sa lugar na ito. Ito yung butas. Ito. Ilaki ito po niya. Ito. Oh. Nakailan, ano na kami nito. Nakalanlumpot na po. Yan, ano yung wala? Ibababa din. Maliliit. Hindi nga po. Huwag nang angat lang pa. Ay, naman. O, pangurasin ko pa po. O, angat na lang ganito. Hawakan mo dito. Marami pa no? Ay, grabe po po yan. Apaw-apaw na po yan dito. Bangaan pa po yan. Yan. Yung pala mahirap sa inyo dito pag sinusulot talaga kayo, no? Hindi ba, hindi niya hawakan yung sa may ano niya. Hindi ko tiyak ano. Yan. Salut lang ha. Kunti nga lang po. Pwede na po itong i-deliver. Ay, okay na po. Lumaya na yan. Lumaya na yan. Itali mo na ako. Ayan o. Ang dami mga kasinag, hindi biro. Ayan. Ay, hindi biro. Ay, huling puhayan pala na no. Ang camera natin. Ang dami oh. Ang dami talaga ng laman nitong pispa na itong mga kasinag eh. Hindi biro. Marami pa yata dito. Yan. Ang dami pa sigurong laman talaga niyan oh. Ayan mga sinag, paapat na pandaw. Ito ang mahirap dito mga kasinag, pag sulo-sulo talaga ang maglulumpot. Kagaya ni Tiro ni mga kasinag, sulo lang siya. Mahirap talaga. Hindi biro. Ayan Kaya na. Mabigat pa yan.
Ayos na nasa iyo, sa likod mo. Okay. Hawakan mo ba? Hawakan. Ibaba mo. Ay, baba. Nakamilis ng kabila. Laki ng sugpo mga kasinag oh. Ayan oh. Laki ng sugpo. Isda oh. Bukos ulit asin dito. Ay, nakagaya mo. Ilasa na yan bagus. Kunin mo. Ilabas mo na po. Yan. Ano mo na siya? Lagyan mo sa lambot mo. Ihawin natin. Doon sa ano? Oh my God. May alimango pa oh. Ayan oh. Ayan oh. Alimango. Lambot. Patigasin. Kusog po. Dago na dyan ah. Dahil pa talaga oh. Hindi pa biro yan. Tama na mga kasinag. Tama na muna itong kinuha namin. At grabe na. Yung iba niyan pabalikin na lang dyan sa loob. Yung manando na yung mga kasinag, pabalikin lang yan dyan. Oo. Then. Yan. Yan naman mga kasinag, aalpasan yan dyan. Papalakihin yan dyan oh. Sa ano na yan, pispa na yan, hindi sa kabila. Yun oh, di ba? Grabing tilapia. Yan naman mga kasinag, yung ano yan, pipilian lang naman, pipilian yung malaki. Pilian pa yan. Ate, salamat po. Si Ate Bing, yan mga kasinag yung may-ari ng pispan. At ito naman si Teo Ronnie ay yung nagbabantay ng pispan. Hindi ako ihawin. Ay, salamat po. Dalhin ko na lang. O yan, dalhin ko na lang. Opo. Ayan mga kasinag oh. Salamat po. Ang dami nito mga kasinag oh. Ang dami naming dalang isda. Salamat pong maray. Punta na kami. Teo, te. Pagdaanin do si daanan man nindo si Joker kay gihon mo man. Opo. O sabihan namin. Ano mo man ito? Ang dami naming isda mga kasinag, hindi biro. Ayan o. Ayan. Ang dami ni Minoy dala. Tapos ito naman si Ninyo. Kabuk. Salamat po. Punta na po kami. Oh. Salamat po. Ang plano ko talaga mga kasinag, mapunta ako dito, ma-vlog lang. Hindi ko akalain na sa pag-uwi namin, may dala pa kaming isda. Salamat. Napakabiit talaga nila mga kasinag. Laking pasalamat ko talaga.
Mga kasinag, habang pauwi kami, galing nga kami sa Pispan, nauhaw kami, pati si Minoy, uhaw na. Ayan mga kasinag, umaakit ang buhok si Minoy. Hindi namin alam mga kasinag kung sino may-ari ng nyuga na ito. Basta nagpaalam kami sa puno. Ayan. Oh. Ayan yung mga isda namin dalang mga kasinag. Oh. Nagkakagulo pa. Ito naman pala si Kabuks ninyo. Ayan. Magbubuko tayo ngayon mga kasinag na wala tayong dalang itak. Paano kaya natin mababaak yan? Basta gagawa tayo ng paraan mga kasinag, makainom lang tayo. Wala kami dalang kutsilyo at kung ano pa man wala kami dala. Kauhaw kasi, nalimutan namin makiinom doon bago umalis. Yan, nakadalawa na. Yan, 3. Okay. Ayan mga kasinag, 3 na. Yung nadali, ayan ang kaninga ni inyo. Ayan. Ano, kaya mo tumalon? Andiyan na yung may-ari. Ayan, labo-labo. Okay. Ayan mga kasinag, gagawa tayo ng paraan kung paano natin mabasag ito at tayo makainom. Si Kabuks ninyo, nag-ano na, pupukpok niya sa puno. Ako mga kasinag, titingin tayo dito mapanas sa kahoy. Kailangan kasi may makita tayo mapanas na kahoy dito. Yung pinagputulan. Wala wala. Ito, pwede na yata ito. Ayan. Ito mga kasinag. Nagawa tayong paraan. Kailangan mabuksan natin ito mga kasinag. Ayaw ba tumalab? Ayan na mga kasinag, nabalatan na natin. Ay, salamat. Mga kasinag, nakagawa tayo ng paraan. Nabalatan natin. Ngayon, bakin na lang natin. Ayan o. Sarap. Ano nangyari sa inyo? Ha? Ayan naman, dalawang kasinag. Malayo-layo pa kasi pauwi sa amin mga kasinag. Kaya buti lang nakagawa kami ng paraan. Talagang mauhaw. Asan sa'yo Minoy? Ha? Busta?
Pero robotic ano. Ayan mga kasinag oh. Okay, buko. Pwede na itong buko saladin. Ito yung sasabi na ako, bukong Manila. Alakin mo. Ayun sa'yo mo. Sarap. Ito naman gagawin natin kutsara. Yung kaputol. Ayan. Yeah. Okay. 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 Ayan na mga sinag oh. Para sabi adi. Cut na po hando. Ayan mga kasinag, salamat. Napawi na ang aming uhaw. Nabusog pa kami. Ayan sila. Update ko lang kayo mamaya mga kasinag. Mga kasinag, pahinga muna kami. May nadaanan kaming kubo-kubo dito. Nagpahinga muna kami. Ayan yung dala naming isda oh. Ayan. Kanina nga kakatapos lang natin mag tawag niya, tipong. May ipapakita pala ako sa inyo mga kasinag. Dito kasi sa kubo-kubo na ito. Habang nagpapahinga kami, may nakita ko. Hindi ko lang alam kung ano ang tawag sa inyo nito. Laruan ko ito nung bata pa ako. Ito mga kasinag oh. Ayan. Alam niyo ba mga kasinag kung ang tawag diyan? Dati mo ha. Tingnan niyo. Ano tayo? Ayan. Langgam kuya. Videohan mo. Hanap ako langgam. Videohan mo. Ito mga kasinag kukunin natin yung laman yan ha. Titignan natin kung ano yan. Ito. Ayan. Oh. Ito langgam. Wala. Wala. Ayun, ayan ang mga kasinag oh. Ayan oh. Ayan. Ito oh. Anong tawag sa inyo nito mga kasinag? Ito. Ayan oh. Ayan. Ayan oh. Diba? Ano ito mga kasinag? Kung tawagin dito sa amin ay kuy-kuy. Kukoy. Dito sa Bicol, Kukoy. kukuy. Sa Tagalog mga kasinag, doon sa amin sa Del Gallego, doon sa Del Gallego mga kasinag, ang tawag sa amin ito, kuy-kuy. Dito pala sa Roma, kukuy. O yan o. Di ba? Para siyang may sungay oh. Ayan oh. Bumaon. Ang dami mga kasinag, ang dami oh. Meron pa dito oh. Ito, meron pa ito. Gada, nalala. Nalpog. Nasaan na? Malaki sana yun. Wala. Ito. Okay, nandito. Yung iba nito mga sinag, malalaki. Nawala mga sinag, wala. Ito pagpaparaan mo. Yan.
Okay, ayan mga kasinag, ayan oh. Ayan, dalawa na yung nakuha natin. Anong mga panahon kasi ng mga kasinag na hindi pa uso ang gadget, wala pa yung mga cellphone na yan, wala pang kung ano-anong nun, laruan. Doon sa amin sa Del Gallego, palibasan medyo bukid doon sa amin. Ito ang laruan namin magkapatid. Shoutout pa sa akin kapatid na si Jojo, ang pangalan niya ay Jameson Espadilla. Ayan mga kasinag, ito dati ang laruan namin. Yan oh. Nakakatuwa kasi ang laruan nito mga kasinag, nilalagay namin sa bao. Sino sa inyo mga kasinag nakaranas maglaro ng ganito? Comment na lang kayo dyan mga kasinag at kung ano ang tawag sa inyo nito. Kuy-kuy. Dito naman sa Bicol, kukuy. Yan. Ibalik ko na mga kasinag. Dito natin ilagay oh. Ilagay natin isa-isa dito. Dito sa bahay na ito. Yan oh. Yan, yan. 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 Pagsamahin natin mga kasinag yung tatlo. Magsama silang tatlo dyan. Ayun mga kasinag, punta kami.